Hi! Magandang araw! Ako si Given A. De Los Reyes at sa araw na ito ay mayroon akong ikukwento sa inyo. Ang kwento na ito ay pinamagatang Biyak ni Lamang, ang buhay ni Lamang. Handa na ba kayong makinig? Okay, simulan na natin. Sa lambak na nalbuan, sa baybayin ng Ilog na Gulian sa La Union, ay may mag-asawang kilala sa pangalang Don Juan at Namongan. Nang malapit ang magsilang ng sanggol si Namongan, nilusob ng tribo ng Igorot ang nayon at pinatay ang maraming tauhan ni Don Juan. Sa laki ng galit, nilusob naman ni Don Juan ang mga Igorot upang ipaghiganti ang mga tauhan niya. Hindi na nakabalik si Don Juan sa kanyang nayon. Ang bali-balita, siya raw at pinugutan ng ulo ng mga Igorot. Isinilang naman ni Namongan ang kanyang anak. Ang sanggol ay nagsasalita agad at siya na ang pumili ng kanyang pangalang Lamang. At siya na rin ang pumili ng kanyang mga ninong. Nang malaman ni Lamang ang masakit na pangyayari sa kanyang ama, sumumpa siyang ipaghihiganti niya ito. Sa gulang na 9 na buwan pa lamang, ay malakas, matipuno, at malaking lalaki na siya. Ayaw man siyang payagan ng kanyang nanay hanapin ang bangkay ng kanyang ama, ay nagpilit din si Lamang na makaalis. Kasama niya sa pagtungo sa lupain ng mga Igorot ang isang mahiwagang tandang, ang tangabaran, at mahiwagang aso. Baon rin niya ang kanyang talisman mula sa puno ng saging. Sa tulong ng kanyang talisman ay madali niyang nalakbay ang kabundukan at kaparangan. Sa laki ng pagod ni Lamang, siya ay nakatulog. Napangarap niya ang mga Igorot na pumatay sa kanyang ama na nagsisipagsayaw at nililigiran ang pugot na ulo ng kanyang ama. Nagpatuloy si Lamang sa paglalakbay at narating ang pook ng mga Igorot. Nakita niya ang ulo ni Don Juan na nasa sarukang isang haliging kawayan. Hinamon ni Lamang ang mga Igorot. Pinauwi ng mga Igorot si Lamang upang huwag siyang matulad sa ginawa nila kay Don Juan. Sumigaw ng ugod lakas si Lamang at nayanig ang mga kabundukan. Ang tinig niyang naghahamon ay narinig ng marami, kaya't dumating ang maraming Igorot at pinaulanan si Lamang ng kanilang mga sibat. Hindi man lamang nasugatan si Lamang. Nang maubusan ng sibat ang mga Igorot, ay si Lamang naman ang kumilos. Hinugot niya ang mahaba niyang itak at para lamang siyang tumatabas ng puno ng saging na pinagpapatay niya ang kanyang mga kalaban. Umuwi si Lamang sa nalbuan. Naligo siya sa ilog Amburayan sa tulong ng mga dalaga ng tribo. Dahil sa dungis na nanggaling kay Lamang, namatay ang mga isda sa ilog Amburayan at nagsiahon ang mga igat at alimasag sa pampang. Matapos mamahinga ay gumayak na si Lamang patungo sa kalanutian upang manligaw sa isang dilag na nangangalang Ines Canoyan. Kasama ni Lamang ang kanyang mahiwagang tandang at mahiwagang aso. Sa daan patungo sa kalutian ay nakalaban niya ang higanteng si Sumarang. Pinahipa ni Lamang sa hangin si Sumarang at ito ay sinalipadpad sa kay-7 bundok. Sa tahanan ni na Ines ay maraming tao, hindi napansin si Lamang. Tumahol ang mahiwagang aso ni Lamang na buwal ang bahay. Tumilaok ang mahiwagang tandang, muli tumayo ang bahay, napansin si Lamang. Pinagtapat ng tandang at asong kanilang layunin. Nais pakasalan ni Lamang si Ines. Hindi naman tumutol ang mga magulang ni Ines kung magbibigay si Lamang ng panhik o bigay kaya na kayang pantayan ng kayamanan ni na Ines. Nagpadala si Lamang ng 2 barkong puno ng ginto at nasiyahan ang mga magulang ni Ines. Si Ines at si Lamang ay kinasal ng marangya at maringal sa simbahan. Pagkatapos ng kasalan, bilang pagtupad sa kaugalian ng mga tao sa kalanutian, kailangang manghuli si Lamang ng mga isdang rarang.
Ipinagbili ni Lamang ang dapat gawin sakaling mangyari ito. Si Lamang ay sumisid na sa dagat. Nakain siya ng berkahan. Sinunod ni Ines ang bili ni Lamang. Ipinasisid niya ang buto ni Lamang. Tinipon ito at tinakpan ng saya ni Ines. Inikot-ikutan ng mahiwagang tandang at mahiwagang aso. Tumilaok ang tandang at tumahol ang aso. Walang ano-ano'y kumilos sa mga butong may takip na saya. Nagbangon si Lamang na parang bagong gising sa mahimbing na pagkakatulog. Nagyakap si Lamang at si Ines. Kanilang niyakap din ang aso at tandang. At namuhay silang maligaya sa mahabang panahon.